Hey, what's up mga Meg? Welcome back to our channel. If you are new here, please click the subscribe button and hit the notification bell. Ding ding ding! So ngayon guys, tuturuan ako ni Tito Ining answer na yung sinurprise nila ako na ignoring niche. So guys, sobrang happy ko talaga ngayon kasi may nag-text na i-deliver na daw ngayon ang silver play button. So excited na po talaga ako mga Meg. So ngayon, tapos na kami mag-breakfast. At dahil wala kaming magawa, mag-a-answer na lang kami dito. So tuturuan ako ni Tito Ining, hindi na lang siya magpupulis, mag-teacher na lang siya. Yeah. So gang, kung pila ka buk sulod ihapon mo, nya i-match ni mo diri og asa siya dapita pila sa kabuk ha. Ang sama ng buhaton ko makita na. Sige. I-connect. Okay, connect. Ayun, kasabot Connect. ako. Sige. Ipa. No need to count No na need to sinage. count na sa image. Uy. Taka very good. So guys, ako talaga pinakahirap maturuan na maggunit ng lapis guys kasi sa classmate namin ako lang talaga iba na iba sa kanila. Ay, iba ka na ba? Iba na ka. Ang galing talaga ay. Ang galing talaga yun ay. Perfect mo na siya eh. Wow. Perfect. So, dito na naman tayo. Sige. Ito guys, yung answer niya. Tingnan nyo, i-focus nyo. Ang galing mo talaga. So, ito. Match each picture with the correct word. So, Ang imo makita dahil makita mo siya. Banana tree ha. Sa pag saging. Mga bangko sa maysa. So, i-match na sa di mo ha. Asa siya dapit. Wow. Coconut shell. Pakita na yun yung mukhang kuan. Answer. Wow. Ang galing. Mangita tayo. Maghahanap tayo. So guys, nababali talaga yung 6 ko guys. Ano kuya mo to? Nag-iris sila lagi. So guys, sobrang bright talaga to ining guys. Makaisip siya ng paraan para mai-airy. Mana. Ito na yung minus. Minus. Yes, minus. Naman. Tang bright ani on. Okay. Okay, ganyan sayop ka 4 plus 4 9. So guys, tapos na mag... Ate Nech, anong feeling mo ngayon na dadating na yung Silver silver play button. button mo? Saya ko. Saya ko din. Saya ko. So guys, Ito pa din magagawa Nech. So, So guys, Ito si Daniel Ayram. So, follow ninyo si hala hindi siya nag-aate. Siya si. Ate Daniel Ayram. Pero AKA Ate. Daniel. katin niya. Ate Daniel. So siya ang best friend ni Mini Nech. Lagi sila nag-aaway. So, guys, please follow niyo siya sa TikTok niya. Anong pangalan ng TikTok niya? Daniel Ayram. Marami siya TikTok doon, nagaganon siya. Pukit. So guys, Siya yung kasama mo sa vlog na Kuan, huy Marina, may bugas dira Mari. magsadak na kanang kato. sa tito Ayan na naman. kanang different types of Chismosa. So, pinivate ko na yon kasi medyo nakakahiya kasi nandun yung mukha ko. Oh, nice. So, guys, wait lang guys kasi magkukuha ako ng paypay kasi sobrang alimuot dito. Yeah. I-flex lang niya yung bago niyang pamaypay. Pakita Ito, natin. hindi ka ay. Pag-ibig. Kita ang tutsuyo eh. So guys, tapos ko nang turuan sa Teenage na mag-answer doon sa kanyang workbook. Perfect ba or Bitaw.
Sa aking nakikita. Ay, Tagalog. Sa aking nakikita. Hindi Tagalog salita. Baka. Pero, Oo nga. oo nga. Basta pero. Pero, oo nga. Pero guys, sa nakikita ko, yung mga answer niya puro correct. Kasi, nakita niyo naman. Break Ang galing-galing talaga. Matalinong bata. Matalinong bata to. Kasi, pinagyabang niya kay Sir Idol, Rapi Tulfo, na magaling siya sa math. Sa Idol Rapi Tulfo nga, uy, wag yun. Ayoko yun. Ka na. Sabihin mo sa kanila kung extension ng kwarto natin. So, hindi pa matapos-tapos kasi marami pang materialis na kulang na bilhin. Pero nagtrabaho pa rin sila dito alaw-alaw. Alaw-alaw. So, excited na kami matapos yung kwarto namin. Kasi meron na kaming sariling CR doon. At doon namin nilagay ang silver po doon. So guys, nakakatuwa talaga silang mag-juice. Ay, ilalagay pa yung silver button doon. Ay, maho yun ang igit. So guys, pag matapos na yun talaga, lalagay namin doon sa aming Doon sa aking kabinet. Doon sa aking kabinet. Dili sa kabinet. Hindi sa cabinet. Uy, Doon sa aming bungbong. Sa sala sa man. sala natin. Kasi O sala namin sa... sala or kwarto na Pwede kasi. din sa kwarto kasi doon siya lagi nagpa-vlog. So guys, antay-antay lang tayo mamaya kasi dadating na yung... Silver play button. Ay, tumatawa para kang buang. Ay, Baliw! baliw. Para talagang baliw. Later. Hello mga Meg, kumusta po tayong lahat dyan? Kung ako naman ang tatanungin nyo, sobrang okay pa sa alright. Lalong-lalo na sa araw na to. I'm so happy and excited dahil dumating na po ang ating silver play button! Finally, nandito na! Thank you Lord at mahahawakan ko na ang bunga sa aming mga pinaghirapan. And syempre, thank you din sa inyo mga Meg at mga subscribers! Kasi kung hindi dahil sa inyo, hindi din namin ma-experience ang mga ganitong mga bagay. Kung hindi dahil sa pag-subscribe nyo, hindi din namin maaabot ang mga pangarap namin. Kahit ganito lang muna, kasi bago pa lang naman kasi kami, medyo umangat-angat dito konti sa YouTube. Sobrang thankful po kami sa inyong lahat. Kaya si Lord na po bahala sa kabaitan nyo. Opo, simpleng bagay lang ang pag-click o pagpindot ng subscribe button na red box. Pero para sa amin, malaking bagay at malaking tulong na po yan. Lalong-lalo na pag lagi kayong nakasuporta at nanonood sa mga videos or vlog namin sa YouTube. Sobrang maraming salamat po talaga sa inyong lahat. Sa suporta at sa pagsubaybay nyo sa aming simpleng buhay through our vlogs. I really can't imagine na may 100,000 tao na nag-subscribe sa channel namin. Ang daming tao na nun, di ba? Kaya tanggap ko agad ang award na ito dahil na-reach namin ang 100,000 na subscribers. Thus, at this moment, nadagdagan na naman tayo na 100,000 pa na subscribers. May 200,000 plus na subscribers na tayo! Kaya I'm so happy. Maraming salamat po sa inyong lahat. Mas lalo niyo po kami pinapa-inspire. So ngayon po, syempre, alangan naman, magchichika at magdradrama na lang tayo dito. So bubuksan kaya natin, no? Alangan naman, di ba? So let's open ang mga Meg! O di ba bongga may mabubbles pa? Okay, so let... Here's the bitch! Here's the bitch! Makita nyo na bitch! So, ipaganan si Auntie Susan. Wow, may mabubbles! Yay! So, napilitan siya ng bubbles, guys. Yay! Sobrang thankful po kami sa lahat ng mga subscribers at tagahanga namin at hindi po kami magsasawa na magpasalamat sa inyong lahat. Lalong-lalo na sa Rafi Tulfo in Action na isa sa naging dahilan kung bakit mas nakilala ako at ang channel namin. Ang laking tulong ko sa amin sa Rafi Tulfo, aka ang Cool Idol for short Dukol. Dahil sa programa nila, mas maraming tao ang
sumuporta at nagmamahal sa amin. Pati na rin sa mga sikat na YouTubers na nakapansin sa akin dahil shinare nila yung mga vlogs ko. Isa na doon si Miss Alex Gonzaga, DJ Lunyo. Thank you na natutuwa po kayo sa akin. God bless you everyone! Sana po aabot tayo ng 1 million subscribers balang araw. Wala namang masama sa mga rap, diba? Kilaban lang alaksan. So that's it mga Meg. Sana nagustuhan nyo po ang video na to. Sana din ay na-inspire namin kayo. Kung ano man ang pangarap nyo sa buhay, continue nyo lang at wag na wag kayong sumuko. So mga Meg, if you like this video, paki-click po ng like button. At sa mga hindi pa po nakapag-subscribe, sana i-subscribe nyo na po yan. At huwag kalimutan i-click ang bell button para lagi kayong updated sa mga future uploads namin. Again, thank you very much po sa inyong lahat. And I thank you! So guys, ipapagyabang na namin sa family namin. Arat na. Arap na. Oh, Bini, Bini. That's it. Wow! Oh, yeah! Day, silpi na day. Tita Joy, dali Tita Joy. So, mauna ni ang update sa mga kwarto ron, no? Oh, baby. That's exib, Ari. No. So, di siya makitag ta. Ito ba?